Good morning mga paps. Kamusta? It's a very epic comeback. Ngayon ay pag-uusapan natin at ituturo ko sa inyo kung paano bumili ng diamonds o mag-recharge sa Mobile Legend gamit ang CODASHOP. Is that impossible? Make it possible mga paps. So bago natin gawin yan, may papakita ko sa inyong video para tuloy-tuloy na tayo. At bago nga pala, shoutout nga pala sa mga pro player dyan na katulad ko. Charot. So, joke lang. So, papakita ko na sa inyo. Let's go! Maaari nyo lamang sundan ang ating video na ipapakita ko sa inyo. Tumutok ng maigi at makinig ng mabuti sa mga paps para makuha ninyo ang detalye. So, let's go na. Para mas malinaw. Sa mga unang subok at mga beginner pa lang yan na hindi pa nakakasubok ng ganitong transaction, ay mas mabuting mag-load lang kayo ng nasa halagang 20 pesos. Okay? So, pumunta na tayo dito sa Google. Type in search ninyo ang CODASHOP.com. Okay. Ayan. CODASHOP.com. Ayan siya. So, napapansin nyo, napakaraming online games dito ang lalabas. Wow. Ang dami pala niya. War of Rings. Omelette Arcade kasama rin pala siya sa Omelette Arcade. So, syempre na belongs tayo rito sa Total Flicker lang ang alam at execute lang ang alam natin. Punta tayo dito sa Mobile Legend. Just click on it. Okay. So, magmula rito, ilalagay nyo rito ang Enter User ID. So, nilagay ko rito yung aking user ID. 12640634033131. Then, select recharge para sa mga unang susubok. So, i-recommend ako sa inyo ang 22 dirhams muna ay diamonds. Ayan. So, sa payment method natin, total, andito ako sa UAE kasi ginamit ko yung number ng kapatid ko. Pinili ko yung Globe kasi Globe siya. Kung Globe din kayo or TM, select nyo yan. Nakita nyo yung price, 20 pesos. So, dito sa part 4, ito yung pinakamalaga. Dapat ilalagay nyo rito ang inyong Google account. Okay? Dapat bago kayo pumunta rito sa CODASHOP ay meron na kayong Google account just by now. Okay? By now. Continue. So, magiging ganito ang kalalabasan yan. Lalabas ang nickname ninyo, pangalan ninyo, at anyong confirm and go to payment. Okay mga paps? Malinaw? Ayan. Yan na po yan. Continue na po yan. Ayan mga paps, pumunta tayo dito sa Mobile Legend. Ayan. Kung napapansin nyo mga paps, ang ating diamonds ay 58. Nasa 58 yung diamonds natin. So, punta tayo dun sa Google. CODASHOP. Okay. So, type nyo rito sa Google. Punta kayo rito sa Google. And then, type nyo CODASHOP. CODASHOP. Yan, CODASHOP Philippines. Yan. Click nyo yan. So, dito, ilalagay nyo yung enter user ID ninyo. Ito. User ID 1264063430. Tapos, mamimili kayo ng diamonds dito. So, i-recharge ko yung 570 diamonds. Dito naman, ise-select nyo yung globe. Para sa akin, globe yung napili ko. So, dito na tayo sa pang-apat. Guys, take note na mayroon dapat kayong Google account, no? Ito yung Google account ko, sarasdangkirk.com. So, buy now. Ayan. So, confirm 236. Continue lang. Magwe-wait lang tayo ng konti. Kasi yung ginamit ko rito ay number ng kapatid ko. Andito po ako ngayon sa UAE. So, ginamit ko yung number ng kapatid ko. So, tingnan lang natin kung may dumating ba.
Ayun. B7A275, B7A275, B7A. Thank you. Yan. Successful na po tayo mga paps. Continue to merchant. So, balik tayo dun sa Mobile Legend. Ayan mga paps, nakita ninyo yung 628 yung diamond natin. So, ganun lang kadali mga paps. So, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Bye bye.